Hello mga kabebes! What's up? So, nandito na po tayo sa panibagong video, panibagong kalokohan, panibagong kaetsa naman ang background dito sa aking YouTube vlog. So, kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, share, comment, and click the notification bell for more videos. Dito sa Hello guys, so ang gagawin natin ngayon, magkakaroon tayo ng Barbie Makeup Challenge. So, gagawin natin ito sa aking pamangkin, which is si JAJA. Kung napapansin nyo, nagpagawa ko sa kanya ng ganitong ayos ng buhok. Ewan ko kung ano tawag dito sa Tagalog, pero sa Waray, ito ay terintas. Kayo nang bahala maghusga, charot. Kayo nang bahala kung anong tawag dito sa Tagalog. Sabi niya kayo na habang ginagawa niya ito, sabi niya, auntie, mag-vlog tayo. Sabi niya mag-makeup tayo. So, wala akong naisip na medyo maingay kasi nandito yung mga bata. So, ito na. Si JAJA. Siya yung gagawin ko ng Barbie makeup challenge. Ilaw dito sa dito kasi may gamit ako. So let's get started. Without further ado, let's get started. Kasi may gamit ako. So guys, ang una natin gagawin ay wala tayong ibang lagyan natin agad siya ng foundation. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ayusin mo yung buhok mo. Huwag masyadong lagyan kasi ang bata-bata mo pa. Huwag gastunin. So, gagawin kita ng Barbie. Kan yung kilay. Parang hindi ko don't touch this one. Parang hindi ko hindi siya masyadong ayan. So let's do the other one. Yes. So again guys, sinasabi ko sa inyo, hindi po ako professional makeup artist. So dyan lang gusto ko lang mag makeup. So the next one I will be applying to is the eyeshadow. So again guys, hindi ako ayan. Hindi po ako professional, pero nagagawan din naman po ng paraan. Damn!
Pero What the fuck? so so ganyan. So the next one I will be applying to is the eyeliner. Yes, the nose line. Barbie na ba siya o Barbie maalikabok? So guys, the next one that I will be applying to is the blush on. So guys, kung napapansin nyo, nag-iba kaming settings kasi nalobat yung ring light ko. So kailangan ko siyang i-charge while using it kasi madilim dito sa kwarto. So I hope you understand guys. So let us continue. So guys, just comment down below kung okay na yung pag-makeup ko sa kanya kasi hindi ako masyadong marunong. Pero kung ako lang yung sa aking mukha lang, marunong ako mag-adjust. Pero let's try. What? Hello. So, yung pag-Barbie, halos lahat pink yung ginagamit, diba? Kasi Barbie. So, I put a powder para hindi siya masyadong So, right now, I will be putting a lipstick. I'll be using this kind of lipstick. So, yes. Hurry. Huwag kang malikot. Paling kita. So this one, I'll be fixing it. I'll be applying some gloss, parang some lip glitter, para ma-emphasize yung pagka-Barbie niya. By the way guys, I applied a matte lipstick and then I put an eyeshadow to shimmer the lips para mag-resourceful tayo. So guys, right now we'll be putting a shimmer. So yan guys, tapos na. Then this time I will be fixing her hair. So guys, tapos na. In fairness naman, pero kayo pa rin maghusganin. So, ewan kung parang Barbie na maalikabok. Pero guys, di ba? Okay naman siya. So, guys, para makita nyo lahat, here's the montage.
tapos mga kabebes, I hope you enjoy it. And please, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more videos. Bye-bye. Please share, share mga kabebes. And bye-bye. Bye-bye. Ika, hello. Ika, ano